Hi guys! Welcome to my vlog! Hi guys! Nandito nga tayo ngayon sa Villa Maria. Papakita namin sa inyo kung gaano kaganda dito sa Porac. Hi! Hello ka, hello. Hello! Saan ka pupunta? Playground. Playground. Let's go! Hello. Hi! Ayan guys, papunta namin dun sa playground. Meron kasi playground dito sa Villa Maria. Yes. So ipapakita namin sa inyo yung daan. Ayan. Samahan nyo kami guys. Yeah. Para sa mga gustong pumunta dito. Ayan. Worth it guys. Sobrang sarap mag-bike dito kasi yung tanawin ang ganda. Ano sasabihin mo? Ba? Ba't tumahimik? Anong nangyari? Hoy! Ha? Nawala ng kadena. Okay na? Okay na, okay na. Okay na? Okay na daw sabi ng mekaniko. Let's go! Oh my God! Kako yata vlog niya. Ayan guys, so parang sa akin yung vlog na to.
Ba't ka tinok na? A few moments later. Hindi na kinaya. Akyat na kayo doon. Makapagod. Mukyat na kayo, Keta. Malapit na tayo. Oh. Ha? Sige. Ano masabi mo? Basic. So yun guys, nandito na tayo. Nakakapagod. Ayan guys, oh. Ganito po yung view na makikita nyo. Ayan. Ayan guys. Ayan. So nandito po kami ngayon sa papunta ng Villa Maria sa Baba Pangulo, Porac, Pampanga. Ayan guys. So simple lang naman yung playground dyan. Kung gusto mo lang na mamasyal and makalanghap ng masarap na hangin. Ayan guys. So upo muna tayo. Hi guys. Upo muna tayo. Say hi! Hi baby! How are you? Are you okay? Okay. Nakaupo na tayo. Nakakapagod. Wala lang guys. Pahinga lang kami rito. Busy kasi sila eh. Baby Kane Calix Castro Libo. Ay, baliktad pala. Ano si pangalan mo? Na? Uy! Pangit ka? Picture kayo? Sino? Mami, picture natin si Tita. Kanina? Pipicture mo ako? Ikaw ah? Ikaw ah? Oh. Oo nga. Magaling ka. Okay. Wow! Ang ganda naman yan! Na? Ba't ang ganda? Wow! Ganda ni Mami Cristel ba? Maganda ba ako? Uwe! Maganda ba si Mami Cristel? Paano mo nasabi? Explain mo. Kasi? Ay, ganun pala. Totoo ba yan? Sure ka? Sino mas maganda? Si Tita o si Mami? Mami ako si Tita. Ah, pareho. Love kasi ako na. Love ako din na. Si Mami lang. Ayan guys, papakita ko sa inyo yung Esitex. Ayan guys. So, ayun po yung Esitex. Papunta yung Subic doon. Papunta Subic ka rin eh. Doon banda, papunta pa yung Subic. Dito, papunta ng SM. Tama? Oo, papunta ng SM doon. Ganon. Okay ka lang, T. Mahulog ka dyan, ha? May pagal ko. Puro siya kang pakya. Uy, baka mahulog ka dyan. Ulun, may miniyabong. Puta kaya may subsubya kita. Wala na. Hindi ka napapayagan ni Lola pumunta dito. Makikita niya may gasgas yung kamay mo. Yes? What do you want? I want milk tea. Tara. I like pizza. You want pizza? Ang pogi mo naman pala. Parang ikaw si Jungpyo. Oh, ba't ka gumaganyan?
Anong sasabihin mo sa mga nanonood sa'yo? Kasi maraming nanonood sa'yo, nakikita ka nila sa YouTube. Oh, pag nanood ka ng YouTube, makikita mo rin yung sarili mo sa TV. Anong sasabihin mo sa kanila? Welcome to my vlog. Yun lang, sabihin mo, subscribe to my channel. Subscribe to my channel. Please po. Please po. And share. And share. Yay! Thank you po. Ano yung airplane? Airplane, pakita mo. Oh, may airplane. Ayun, nasan? Ayun! Ano nakita mo? Airplane. Airplane. Gusto mo ba yung hair mo? Yung hair, gusto mo? Ay, ang sarap ng gulugili. Kiss mo, kiss. Kiss, kiss, kiss. There's the airplane. Where's the airplane? Yun. Woo, there. Gusto mo kalbo kita? Gusto mo kalbuhin na lang kita? Alay. Alay. Yung na. Tingnan ko. Tingnan mo yung... si Busit Boy ay nagbusit na. Hi! Busit Boy.